paano tayo manalangin, teach us how to pray, why to pray, whom to pray, and what to pray. Sino pananalangin mo? Sarili mo. Amen. Mahal mo sa buhay, pag-aaral mo. Diba? Bakit kinakailangan? Kasi kinakailangan niya kasi para tayo po ay makakasama o walk with the Lord. Kasi yun ang iyong pananalig. Hindi ka nagtitiwala sa ating kapwa. Ang pagtitiwala natin yung Diyos. Ari ang tiwala natin sa ating mga loved ones ay may level po. Hanggang doon lamang po. Kahit anong gawin po natin, kung tip-in na, wala ka nang magagawa dyan. Kundi yung lumika sa atin ang lalapitan natin. Okay, kayo ba'y nahanda na? Handa na ba? Amen. Pray without ceasing. Ibig sabihin, pwede kang manalangin na nasa isip na. Amen. Kahit may ginagawa ka, pwede kang manalangin. Nasa jeep ka, kung mabiyahe ka, bumabagtas ka ng malayo, pwede mo kausapin ang Diyos, magpikit ka. Yan ka, kaya ka, pwede kang manalangin na hindi, walang patip. Okay? Kahit na naglalaba ka, nagluluto ka, pwede kang manalangin. Sa isip at saka sa puso. Okay? Kaya dito, ang pananalangin ay may action. Minsan nakaluhod ka, minsan nakatayo ka, minsan nakaupo ka, minsan nakatapa ka. Ang pinakamagandang panalangin, yung talagang sincere ka, ang tawag ko dyan, yung talagang pinaka-earnest prayer, meron kang schedule, meron kang oras, meron kang pakikipagtipan sa Diyos, meron kang appointment sa Lord. Anong oras na appointment niyo sa Lord? Wala. Diba? Kailangan lahat po tayo ay may appointment sa Lord. Kung madaling araw yan, madaling araw yan. Kung hapon yan, hapon yan. Pero malang tayo isang araw na appointment kay Lord. Amen po? At talagang kausapin mo siya at talagang lahat ng hinaing mo at kailangan magbigay mo sa akin. Kapag ganun po tayo, ako mga kapatid, hindi ka mawala ng pag-asa. Hindi ka mawala ng pag-asa. Kahit na may pinagdadaanan tayo, malakas ka, strong ka. Kasi nakapokus ka sa pangako ng Diyos. Okay? Kaya dito po, ano ang dapat natin gawin? Yung continuation po, number 2. Kailangan pag tayo po ay nanalangin, H stands for He hears the heart cry. Tignan niyo si Hannah. Ito po si Hannah din, she made a vow and said, O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your maidservant, and remember me and not forget your maidservant, but will give your maidservant a male child, then I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall come upon his head. Okay? 13. Pagkibasa? She was 17. Then Eli answered and said, Go in peace, and the God of Israel grant your petition which you have asked of him. Atras mo yung 13. Ano raw? Now Hannah spoke in her heart. Yung kanyang panalangin galing sa puso, hindi galing sa uso. Amen? Pag ang panalangin po natin ay galing sa kaibuturan ng ating mga puso, tumatagos po yan sa trono. Si Hannah po ay humiling ng isang anak na lalaki. Hindi po siya nawala ng pag-asa kasi matagal na po siya na walang anak. Kaya pangako niya sa Diyos, pag binigyan niyo po ako ng anak, di ba? Ito, pangako niya sa 11. Galing sa puso, nahihirapan ako, Panginoon, nagsusumamo po. Ano raw? Itong maid servant. Talagang yung kanyang katayuan ay parang maid servant, alipin po. Pag nanalangin po tayo, you must be humble. Amen? Hindi yung gusto mo. Hindi yung nasa isip mo. Pag tayo po ay lumalapit sa Diyos, tayo po ay magpakababa.
Ang sabi po ng 2 Thessalonians, Chronicles 7:14, if my people, which are called by my name, shall humble themselves. Sino ba yung mga anak ng Diyos? Tayo po. Tayo po yung mga pinanganak na muli. Kaya anak tayo ng Diyos. Kaya pag tayo po ay lumalapit sa Lord, magpakababa tayo. Kasi po, marami tayong pinagdadaanan. Ang gusto natin, yung request natin, yun yung matutupad. Yung desire natin, yun yung mangyayari. Kaya sabi niya, humble yourselves and pray. How you pray? Paano ka manalangin? Sa puso, o sa isip lang? Kailangan dito po. You must worship the Lord. Alam mo na kung mananalangin ka, hallowed be thy name. Father in heaven, hallowed be thy name. Huwag ka kagad magre-request. Sampahin mo muna siya. Pag sinamba mo ang Diyos, that is a sign of humility. Kasi hindi ka makakasamba dyan pag hindi ka amen po? Hindi kang sumamba, mataas ang puso mo, pero hindi ka niya kapansin. Okay? Kaya dito yung affliction niya, alalahanin mo ako, Panginoon. Tagal niya ng pinapanalangin, lagi-lagi po siya sa templo ng Diyos. Bigyan mo na ako. Kasi gusto ko magkaroon ng anak na lalaki specific. Pag nanalangin kayo, specific. Amen? Bigyan mo ako ng anak. Anong anak? Specific. Amen po? Bigyan mo ako ng kabuhayan, Lord. Specific. Anong klaseng kabuhayan? Ang daming kabuhayan. Lord, bigyan mo ako ng trabaho na maganda. Binigyan ka permanent. Bigyan mo ako ng promotion. Dapat ka pang bigyan ng promotion? Nagkakaroon ka ba ng desire na mag-promote? Ipakita mo sa Diyos at sa boss mo. Nakarapat-dapat kang magkatiwalaan. Amen? Kasi anak ka ng Diyos eh. Kaya alalahanin mo ako, Panginoon. Huwag mo akong kaligtaan. Pag binigyan mo ako, ito. Pag ibinigay mo sa akin, Panginoon, lahat ng araw ng kanyang buhay, saan niya na? Walang. Kaya dito po, ano yung 13? Yung na yan, dito po, yung susunod yan, 1, 11, 12, 13, ialay niya, hindi dadaanan ng reason. Ibig po sabihin, inalay niya bilang Nazarene. Hindi po. Nazareno po. Kaya may batang Tiyago, Nazarene. Black Nazarene yung kanila. Black. Tayo po, white. Amen? White apparel lang, Lord. White po, nagniningning. Amen. Hindi po yung sa Quiapo na naghihirapan na makahulang po hanggang madidisgrasya po sila. Hindi ganun ang Diyos natin. Amen po, ayaw ng Lord na papahabak ka. Kung gusto mo, nabuti ng Diyos, abay manalangin ka ng may pananampalataya. Mananalangin ka sa puso. Sa una lang yan, dito lang sa puso. Pero pag nasanay kang manalangin at umawit sa Lord at magsamba sa Diyos, isang araw, magiging habit mo na yan. Lifestyle mo na yan. Hahanap-hanapin mo na. Amen po, maglagay lang kayo ng panahon. Sa inyo, kahit na sa piyesta nga ng Panginoon, tuwing alas 3. Panginoon, bago ako matulog. Kahit sa piyesta lang. May appointment ka kay Lord. Wala ngayon, maging pag-appointment na kayo kay Lord, ha? Wala kayong appointment kay Lord, eh. Amen po? Ay, mas mahalaga po yun. Magiging lifestyle nyo, pagkising nyo, hindi kayo, pag gulo-gulo kayo, hindi ka nakapanalangin. Okay, kahit natukunin ka o hindi, manalangin. Kahit na nangihina ka, naglulupay-pay ka, manalangin ka. Kasi sabi ng Lord manalangin na walang patid. Okay, number 2. Ayan ha. Here's the heart cry. Kali dito. Kaya, I stands for ignore inexcusable
entrances. Paano yan? The servant brought forth jewels of silver and jewels of... Okay. To Rebecca, 24:53 ba yan? Oo. He gave also to her brother and to her mother precious things. Okay. Ito po, huwag niyo akong hadlangan, sabi nung servant ni Isaac. Kasi hinutusan niya yan, ang tatay ni Isaac si Abraham. Pupunta ka doon sa lugar ng aking kapatid. Bintuil yan, yata yan. Okay, kung hindi ko nagkakamali. Kaya dito po, grabe, hanapin mo yung mapapangasawa ni Isaac. Makakita na kayo ng gano'n? Ha? Maghanap ka ng mapapangasawa ng boss mo. Napakalayong lugar. Kung pupunta ka doon sa kamag-anak ko, doon sa kapatid ko, yun ang pupunta mo kasi hindi sila pwedeng mag-asawa ng hindi nila kalahi. Ay, ang dami magkakapatid yan, sila Rebecca. Sino doon? Okay? So, naghanap siya ng sign. Kaya, dito po, yung kanyang servant, habang bumabiyahe po siya, nag-pray po siya sa daanan. Na Panginoon, gabayan mo po ako. Amen? Kaya dito po, 24, ano pa yan? 24, tingnan ko nga. O, tama, 24:23. Kaya gabayan mo ako, Panginoon. Ha? Kaya yung mga inexcusable hindrances, yung mga hadlang, Panginoon, hindi ko kilala. Sa dito, dami nilang babae. Di ba? Ang dami, gabayan mo ako kung sino. Yung unang pumasok po, nandun yung sign. Si Rebecca, dala-dala niya yung water pot. Di ba ba stranghero siya. Binigyan niya ng inumin, pati yung kanyang kanon. Humingi siya ng sign. Yun, kaya dito, lahat ng hindrances, ang servant, ito po. Yung servant ni, ano po yan, Isaac, brought forth jewels of silver, and jewels of gold, and raiment, and gave them to Rebecca. He gave also to her brother, and to her mother precious things. Binigyan niya lahat eh. Grabe baon, ano? Pero pa bang gusto rin na gano'n? Ha? Nakatun sa lugar, ha? Ha? Hanapan mo ako ng ano, mapapangasawa itong wapo ko na. Itong wapo ko ako. Yung mga mananampalataya rin. Dote kasi, uso nun, dote. Kaya may dote pa ba? Hindi na. Yung dote, alam niyo yung dote? Yung, sa mga iba, may mga kinto. Bago sila magpakasal. Eh sa atin, wala tayong kinto eh. Tanso. Tanso na pangako. Hindi. Pero lang. Meron na, dahil sa tayo po, ang tradition po natin ay love. Okay na yan. Okay na yan. Wapo. Okay na yan. Pareho ka na reliyon, hindi okay yan. Sabi ng Lord yun, done and equally yoked to. Nasa Bible po yun. Yung iba talaga ayaw. Dahil sa pag-ibig, kaya wala tayong magawa yan. Kaya dito po, tala niya po, meron mo binigay niya kagad yung jewel, silver, gold. Kanino? Kay Rebecca. Walang naiwan, binigyan niya rin ng mga precious things. Precious. Ibig sabihin may mga value. Hindi naging tuyan. Amen po? Okay. So, ignore and excuse about hindrances. Wala po, may hiningi kayo sa Lord. Unanswered kayo. Kahit na nung nagpapada, nag-inter sa inyo, diretso ka kayo. Pananampalataya po yan. Hinanapan ka ng pananampalataya. Ilang taon ka nang humingi kay Lord ng ano? Ano hiningi mo kay Lord? Kayo nakakala. Hindi po. Wari, hingin mo. Marangyang buhay. Yung marangyang po sa atin, yung tama-tama lang, pero hindi ka na mag-problema ng bukas. Amen? Pag may pang-emergency ka, kahit na paano, may tutuputin ka. Hindi na kailan yung maman. Kung yan lang, ang kalagayan mo na binigay ng Lord, magsikap ka. Manalangin ka, bibigyan ka ng Lord ng
talino. Sinabi ng Lord, I will give you power to acquire wealth. Pangako ng Diyos yan. Huwag mong titignan yung sarili mo na mababa. Titignan mo na anak ka ng Diyos. You have all the provisions and privileges from the Lord. What you are going to do is just obey. Trust and obey. For there's no other way to be happy in Jesus when you trust and obey. Trust and obey. Amen? Ano pa? Yes? IJ. So, just jabbering means nothing. What is the meaning of jabbering? That is repetition, redundancy. Walang kwenta. Kaya sabi niya, and when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do, for they think that they will be heard for their many words. If you pray to God, have faith. Amen? Pag hiningi mo nung nakarang taon, na pagkakaningi ka niya, ibuhay ka pa naman eh. Itutungan mo yun, hindi mo alam, gumagaling ka na. Instead na maraming mga komplikasyon yan, kumukunti. Tinitignan mo yung pain. Nararamdaman mo talaga yan. Natural lamang po yun. Pupuhin ka nga eh. May nararamdaman ka, may tonsillitis ka. Pag may lagnat ka, sumasakit ang ulo mo. Pero kung may talagang karamdaman ka, na talagang na-diagnose ka, na may mga kailangan i-maintain ka sa buhay, sumunod ka. Maging tapat ka. Lifestyle, pag sinabi ng doktor na ganito, mag-maintain ka. Pag-laboratory ka, wala akong pang-laboratory. Punta ka sa, public hospital. Pero naman ng gobyerno. Amen po? Kaya, huwag tayong manalangin ng may vain reputation. Pero, bakit sabi ng Lord, ganito kayo manalangin? Vain reputations ba yun? Yung our Father who art in heaven? Hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For your kingdom and power and your glory is yours. Amen. That's not reputation. You address the glory to God. Amen? Kaya ganito kayo manalangin. Kaya dapat hindi mawala yan sa inyo. Ibig sabihin, that is the pattern of prayer. Number one, you hallow His name. Sampayin mo siya. Number two, dahil nandito siya noon, sa lupa, yung ginagawa mo rito, replika sa langit. Paano ka papasok sa langit, hindi ka marunong manalangin, hindi ka marunong manalangin. Amen? That is replika. Earth as it is in heaven. Give us this day what is our daily bread. On our flesh, food, vegetable, meat, fish. Give us our daily bread, spiritual bread. It cannot be reacted the word of God, the instruction of God. Hindi po nabubulok yan. Kaya sabi ng Lord, if you believe in my word, you will never thirst and you will never die. If you come to me and you believe what I am the living bread, I am the living water, you never thirst, you never hunger. And everybody say, yun ang pananampalataya mo. Amen. Talagang tutugunin ka ng Lord. Kaya sabi niya, diba? Lead us not into temptation. Huwag mo akong pahintulutan na magkaroon ng pagsubok na hindi ko kaya. Iadya mo ako sa pabibigat na pagsubok, ilayo. Sinasabi niyo ba yan? Amen po? Kapag tinugong ka, ano man ang tugon ng Diyos sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kalwalhatian. Whether God answers you or not, sa Kanya ang lahat. In everything, give thanks. Yun ang will niya eh. Bakit hindi ka niya tinutugon? Humingi ka ng trabaho abroad.
Tagal mo nang tinutugon ng Lord. May ginagawa mo naman yung dapat mo gawin. Nabinta mo na yung kalabaw mo. Hindi ka pa rin nakalis. Amen po? Yasis mo yung sarili mo. Baka yung ina-applyan mo, hindi tama yung skills mo. Amen po? Ay gusto mo ng pangunahan ng Lord, naglalagay ka na. Samantalang libre naman. Kaya maraming napapaama. Baka hindi ka pa pinapapunta ng Lord, hindi ka pa hinog para matuto pa. Baka mamaya, pag nakalis ka, kapag nakalimutan mo na yung iniwan mo rito. Amen po? Hindi ganun kadali po yun. Dapat ang mag-asawa ay nasa sa piling ng kanyang asawa. Pero dahil po sa hirap ng buhay, hindi bawat mag-abroad. Hindi po. Sa ibang bansa, tayo lang ang maraming nag-abroad. Dahil ang mga nag-abroad ay tumutulong yan sa economy natin. Tama po yan. Kaya lamang po, ay, mga kapatid, may nandalang hindi ako naging politician. Hindi sarado ang Congreso at sa Senado. Bakit po? Bakit po? Nandun lahat yung pera natin. Wala tayong kaalaman. Kaya sila nagpapatatakik pa na lang. Totoo po yun. Lahat ng mga taxes natin nandun sa kanila. Kaya nakakalungkot. Wala tayong magagawa dyan. Portion lang yung dumarating sa atin. Halos nasa kanila yung 50%. Walang nangyayari sa atin. Kaya mula ngayon, pag tayo po ay nanalangin, wag paulit. Panginoon, bigyan mo ako ng kabuhayan. Nabubuhay ka naman ngayon. Anong klaseng kabuhayan? Panginoon, bigyan mo ako ng sino yung mga dalagat binatay na napas na sa kalitan mo. May posible ba sa Diyos? Kayo mag-alala, maganda kayo. Huwag kayo mag-alala, gwapo kayo. We are handsome and beautiful in the sight of God. Because you are a children of God. You are a born again Christian. Not only born again, but you are born of God. Kaya habang sumusunod ka sa Lord, tignan mo, nagiging payapa. Kasi nagre-reflect po yun. Nagre-reflect po yung inward papunta sa labas. Kaya yung mga anak ng Diyos talaga halos hindi ano yan. Ha? Amen? Kumbaga sana pagka ginausap ka, parang magaan. Bakit? Wala kang dalang-dalang kabigatan. Nasa Lord ka kasi. Yes, may problema. Yes, may karamdaman. Yes, may problema. Hindi mo mawawala sa bahay, sa trabaho, sa kapitbahay. Wala ka naman ginagawa. Nakita ka lang. Pumunta ka lang sa parte, nakita ka lang. Sabi mo ako tayo kaibigan. Baka may pinagtataanan, huwag mo siya pag-isipan. Amen po, hindi ka lang po, hindi ka ngiti at di okay lang. Walang problema, ang mahalaga na pangiti ka. Kung hindi ka nangiti, huwag mo na pag-isipan, hindi ko nangiti, ano kayo? Wala ka ng problema nun. Ngiti, ang kahit di ka nginitian, okay lang yun. Move on. Move on. Tuloy-tuloy lang. And then, pumunta ka sa kaibigan mo, nagtampo ka, hindi ka napairam, okay lang yun. Parang yun na yung buhay mo eh. Amen? Kinapos ka lang ng konti, nagwawala ka na. Hindi yun. Ang masarap na buhay, nasa Lord. Doon mo ilagay lahat yung iyong kabigatan. Kagaya ni Hana, kagaya ng servant. Kagaya nito. Ay, Panginoon, bakit tagal yung answer prayer? Baka jabbering lang yan. Nasa puso lang, paulit-ulit. Panginoon yung pagkain ko. Panginoon yung trabaho. Paulit-ulit. Amen po? J stand for just. Jabbering means nothing. Okay? In repetition. Okay.
K stands for knock. Keep on knocking in place. K stands for knock. O, pangilan na yung K. Palaging dalawa na yata yun. Okay. And it will be tingnan nyo, hindi ka malilito rito. A stands for ask. S stands for seek. K stands for knock. Hindi ka malilito yan. Nakahanay po yan. Humingi ka at ikaw ay bibigyan. Umanap ka at ikaw ay makakasumbong. Kumatok ka at ikaw ay pagbubuksan. Pagbubuksan ka talaga ng Diyos. If you keep on knocking, persistency and consistency ang prayer. Kaya sabi ko sa iyo, huwag kayong manghinawa kung nanalangin kayo. Pag ipinag-pray mo na yan ng may pananampalataya, tungtungan mo na. Malaman mo yan kung kalooban ng Diyos o hindi. Alam ko, kung kalooban ng Diyos sa prayer ko, hindi. Amen? Hindi ko na ipipilit kung hindi niya kalooban. At pag naghihintay ako, hindi ko na ulitin yun. Manampalataya na lang ko. Isang araw, bibigay ko. Amen? Kasi mararamdaman mo yun eh. Hindi mo pwedeng anuhin sa takdanin mo at saka sa puso mo. Kung yun ipinapanalangin mo, nasa hanay ng will of God. Amen po? Oh, sarap kayo mag-memorize ng salita ng Diyos. O walang problema. Kung meditating His goodness and His word, ako mga kapatid, ang bigat ng problema mo, mamaya, kaan na. Ang bigat ng dibdib mo dahil may iniisip ka na mamaya, ang kaan na. Nandun na yung presensya na bararamdaman mo. Keep on knocking. Ha? Huwag kang magsawa. Panginoon, kalooban mo to. Talagang grabe. Nararamdaman ko. Naamoy ko na. Naamoy niyo ba? Ano ibig sabihin na naamoy? Mararamdaman mo yung presence ng Lord eh. Binibigyan ka ng urgency. Oh, malapit na. Oh, ano pa Lord ang kulang? Tiwala ka. Oh, tapat ka. Ganun. Ang Lord naman talaga, ano pang kulang Lord? Hindi pa dumarating. Oh, dapat ganun. Ano yung hindi pa dumarating? Yung regalo mo sa akin, Lord. Yung hiningi ko sa iyo, Panginoon. Tapos ibinigay mo yun. Grabe. Napasasalamat ko sa iyo. Dapat ganun tayo. May goal tayo. Meron ba tayong goal? Kaya may goal tayo sa buhay. Kaya, pag humingi ka, anong hiningi mo? Business? Pera? Di ba hiningi nyo araw-araw? Huwag nyo hingin nyo. Bakit? Pagkakainin ka ng Diyos sa araw-araw. Basic po yan. Amen? Ang ipanalangin mo yung source ng basic. Kung kulang, Panginoon, dagdagan mo ito. Huwag mo na ipanalangin yung pagkain ko. Panginoon, yung kung gusto ko naman hamon. Basic yun eh. Hindi darating ang hamon. Gusto ko lang darating yun. Mahal na. Kaya, dito po. Ulitin mo po. Panginoon, kailangan ko na talaga. Dami ng ano. Ang dami ng sumisingil sa akin. Naramdaman niyo na yan. Diba? Dami ng sumisingil. Nakakahiya na po ito. Hindi naman ako pwedeng makiharap sa kanila na pangako. Ilan taon akong nangangako. Amen. Ano pa? L stands for love, labor, stands. Pag ikaw ay nagtatrabaho at nanalangin sa Lord, hindi ba babaliwala yung ginagawa mong panalangin? Amen? Kasi nagpagal ka. Kasi may oras ka. Kasi may schedule ka. Kinakausap mo siya. He who continually goes forth weeping, perisheth for sowing. Pero kapag kinabang mo, yung mga butil na yung itinanim, shall doubtless come again with rejoicing. Aani ka. Yung pinhi na yan mamumunga. Walang kaduda-duda. Again with rejoicing. Kasi mag-harvest ka, bringing his, with his. Nandun yung harvest.
Eh, pag nananalangin ka, ay hindi baliwala yan. Pero kung kinakausap mo ang Diyos, pero kung kinakausap mo ang Diyos, natutuwa ang Diyos sa'yo. Yung anak ko, kinakausap ako kahit na hindi ko pinibigyan. Diba? Pero muna pala tayo mo anak ko kahit ano, lumuluhod siya, o tigpi niya, talagang umiyak siya. Kitang-kita ka ng Diyos. Amen. Akala mo, ang layo ng Diyos. Hindi po. Ano sabi ng Bible? Mula nung tayo po naging anak ng Diyos, hindi malayo ang Diyos. Ang salita ng Diyos ay nasa ating isip, nasa ating puso, nasa ating langit. Nasa ating bibig. Amen? Kaya nga, pag ikaw ay may problema at mabigat, punta ka lang sa ano, tingnan mo lang yung the heavens declare His goodness. Just say how great God is. You just lift up your head towards heaven. And you feel something. Strength na bibigay sa iyo ng Lord. Kung anong kabigat ang problema mo, makita mo lang yung bituin pagkagabi at makita mo lang yung araw. Tapos yung pag-ganon-ganon na hangin, nagpupuri yung kahoy. Oh, lovers of nature ka. God will speak to you from nature. I'll tell you. And everybody say amen. Amen. Minsan may problema ka, pikit mo, nag-pray ka sa jeep, mamaya may sticker. Ask, and it shall be given. Knock, and it shall be given. Diba? Knock, and it shall be open. Oh, love, labor is not lost pagdating sa prayer. At tandaan nyo yan. Bawat katanga na pumupunta sa trono ng Diyos, lalo na pag nanonood siya. Sa araw, makita mo. Amen? Yan pa ba kayo? Ano na tayo? And mighty miracles are wrought by prayer. Dinadala to yung mga grabing mga milagro, signs and wonders. And He has transfigured before them. His face shone like the sun, and His clothes became as white as the light. Sabi ni Jesus Christ sa kanyang mga alagad, the inner circle of the Lord Jesus Christ, Peter, John, and James. Ito kayo Ay kayo, punta kami sa mundo. Ito yung tinatawag na transfiguration. Nagpakita ang Diyos sa kanila. Sa bundok. Sino nakita nila? Si Moses at saka si Elijah. Si Jesus Christ. Yun ang tatlong nakita nila. Yung tatlong nakita nila. Bakit nila nakita? Mighty miracles. Alam niyo po, tayo po, yun, literal po, nakita nila. Bakit po? Alam niyo, mga viewers, kaya dinala ni Jesus Christ sa bundok yung inner circle niya para ipakita sa kanila na nag-iisa lang ang Diyos. Kahit na tao doon, at may ministry ang ating Panginoon. Pagdating sa bundok, 1,000 years ago, bakit nakita nila si Moses? May picture ba si Moses? Si Elijah, may picture ba? Bakit kilala nila? Alam nyo, mga kapatid, magkakapatid po tayo. Pagdating natin doon, sa spirit, kahit ipikit mo yung mata mo, pag mananampalataya, napipigure mo kung sino si Peter at saka si Paul. Kaya pag nagkita-kita tayo, magkakilala ka. Kasi anak tayo. Isa lang yung ama natin na lumikha sa atin. Kaya kilala niya. Bakit si Moses? Bakit si Elijah? So, nung kasi karoon sila, alam niyo, pagka spiritual po, parang vision yung pangitain. Hindi literal po yun. Nakita nila. 1,000 years ago, wala na si Moses, nilibing na 2,000 years ago, plus ngayon, 4,000 years. Kung panahon nila, another 2,000 years, 6,000 years ago. Pero mo, nakita nila si Moses at Elijah. Nung pagka, yung literal, yung kanilang physical, nagkaroon na sila ng kamalayan,
Si Jesus Christ lang ang nandun. Nung sabi ni Peter, Panginoon, gagawa kami ng tatlong tabernakulo. Tabernakulo ni Moses, tabernakulo ni Elijah, at tabernakulo mo. Tatlong Diyos na yun. Si Moses, si Elijah, at saka si Jesus Christ. Kaya nga nagpakita, isa na lang siya eh. Kaya pag si Lord po, nung binaptize, may boses sa langit, isa lang ang papakinggan natin sa panahon ng Kristiyano. Si Jesus Christ na. Siya yung rabbi o rabbi. Pag rabbi, plural. Pag rabo na, nag-isa lang siyang master. Kaya huwag kayong patawag guro pagdating sa spiritual. Isa lang ang guro natin. Isa lang ang ama natin nasa langit pagdating sa pananampalataya. Hindi tayo pwedeng patawag na Father. Wait, si Father Domingo, hindi obra yun. Amen? Father natin sa spiritual, isa lang. Kaya yung mga nagpapatawag na Father, huwag yung tawagin yung Father, brother. Kaya pagka may mga nakasapong mga pari talaga, hindi ko sila tinatawag. Kasi hindi ko sila pwedeng i-address. Yun ang kanilang kultura. We must respect. Amen? Pero hindi ko siya pwedeng tawagin ka. Ay tawagin Father. Amen po. Kasi alam ko na. Hindi ko siyang i-address na sacerdote. O, sacerdote. Di ba? Parisiyo. O. Senyor. Pwede. Father. Senyor. Okay. Para mas kalam-kalam. Everybody say it. Ito naman yung ating Panginoon. Hindi siya Black Nazarene. Ano ra? White as the light. Yung ating Nazareno white. Amen? Nagpipray tayo. Hindi nakalatag doon na. Hindi gano'n. Hindi tayo nagkikipag-agawan doon na magdidisgrasya. Okay, mighty miracle. Pagka ikaw nanalangin, grabe. Marami na ba kayo na-experience na miracle sa mga? Amen. Nabibilang ba sa kamay niyo pa? Tagal mo sa pananampalataya, dapat hundreds na. Ang miracle ng Lord sa'yo. Amen? Hindi mo na mabilang. Nag-pray ka, bumalik, mabibilang mo pa ba yun? Wala, daming tumanggap. Pag-uwi nila, naging karoon silang kapayapaan. Bakit po? Ang kagalingan nila, kailangan kapayapaan. No middle ground. Ibig sabihin, no neutral. Pagdating sa Lord, no middle ground. Yes is yes. No is no. Walang middle ground. Okay, ano sabihin? He who is not with me is, pag wala ka kay Lord, laban ka kay Lord. Antikristo ka. Anhi, ang Tagalog niya, yung mga hindi tumitipon, nagtitipon. Sila ay nagkakalat sa abroad. Kailangan ka pa magkalat sa ibang bansa. Sa ibang nandiyan yung pamilya mo. Makuha ka ng ibang sa'yo. Nyo? Ibig sabihin, pagka si Lord, nasa Lord ka. Lunes, nasa demonyo ka. Hindi ganun yun. Amen? Martes, nasa sarili mo. Miyerkules, nasa barkada ka. Huwebes, nandun ka sa mga kabarkada mong nagdadala sa bisyo. Sabado, Linggo. Sabado, medyo mabait-bait ka na. Linggo, ang bait mo na naman. No middle ground. Amen? No compromising. Yun ang ibig sabihin po niya. Don't compromise. Pag ikaw ay anak ng Diyos, anak ng Diyos talaga. Pag ikaw ay natukso, wala naman shifted sa atin sa tukso. Overcoming obedience. Grabe. Kailangan yung obedience natin. While may hindrance, na-overcome mo yung hindrances. Turn into blessing. Curse, turn into blessing. Pag may karamdaman ka, sickness, turn into health.
Amen? Pag wala kang pera, no money, but many penny. Di ba? Ano ang ibig sabihin po? So Samuel said, as the Lord has great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord, behold, so to obey is better than and sacrifice unto him than the fat of rams. Ano ibig po sabihin? Mas maganda na sumunod tayo sa salita ng Diyos kaysa yung mga sakripisyo na alay. Di ba mag-Holy Week na naman ngayon? Mag-Holy Week. Kaya nga, Holy Week, banal. Banal na Sabado, ay banal na Thursday, Holy Thursday. Banal na Huwebes, Holy Friday, banal na Biyernes. Kaya lahat ng tao sa buong mundo banal yan. Amen? Yung tradisyon natin, pag Biyernes hindi na ako naliligo. Hindi na rin ako kumakain ng mga puro taing na lang ang isda. Awa lang kami sa akin. Amen? Yung talaga nung pinagalingan natin, di ba? Amen. Oh, yun talaga. Ngayon kumakain na Biyernes na chicken. Wala naman chicken sa palengke. Wala mabili. Kaya yung iba nag-impact talaga na yung kain. Bakit po? Itaing. Masubra ka naman ng sutyo. Yari ka rin. Kaya lahat ng mga pagkain natin ay pinag-spray. Kaya pinag-spray para mawala yung mga lason, yung mga hindi ka nais-nais. I mean po, kahit na meron ka ng nararamdaman ng Panginoon, linisin mo po ito. Amen? Kumain ka sa restaurant, hindi mo nagustuhan yung alat dahil yung taste buds mo ay mataba. Di ba? Hindi mo naman pwedeng lagyan ng tubig yun. Tatapag, pawala ng panlasa. Siyempre mo na lang, tulungan mo po ako. Yan sarap pa, may sausawan pa ng toyo doon. Pag-inom, sarap din. Di ba? Naman niyo? And everything give thanks. Ipag-pray mo na, Panginoon, lalisin mo lahat ng lasang dito sa pangalan. Sinabi na mo dyan eh. Lahat ay nilinis. Ipag-pray mo lang ng may pananampalataya. Amen po? Kasi hindi na natin alam kung saan galing yung mapitsa. Baka in-sprayan na yung in-sprayan yan. Hindi ganong hinugasan, hindi natin alam. Yung mga artificial, itlog na lang, wala nang breeding. Yung mga chemicals nun, hindi natin alam. Kaya magpipray tayo, Panginoon. Di ba? Sarap tayo manalangin sa pagkain. Kahit napikit mo lang yung mata mo, pare, wala ka talagang balat wala talaga. Isipin mo na lang, tamak to. Yung kinakain mo, pakto. Ay, hindi ka naniwala. Dumarating minsan yun. Kaya dito po, ano ibig sabihin nito? Obey. Lagi mong susundin ang salita ng Diyos. Yung iba nagsasakripisyo po. Mas matimbang yung sakripisyo nila kaysa pagsunod, yun ang ibig sabihin. Amen po, hindi ganun po yun. Yung iba, nagbibigay ng ika-po. Sabi, binibigay talaga ng ika-po. Pero yun yung lisensya nila para hindi nila galangin yung parents nila. O kaya yung dahil may hanap buhay na. O kaya yung mga naghanap buhay na pinagpapala kayo na material na blessing. Yung magulang nyo, ay magulang nyo pa rin yan. Amen po? Huwag nyo sila gawing oh yes, nakakatulong po yan. Pero siyempre, wala na kayo mapag-iwanan sa hirap ng buhay. May iwan kay Lula, di ba? Amen po? Huwag kayo masasaktan. Oo, talagang kasama sa buhay yan. Pero pag nasa Lord ka doon, pag-aalin mo itong ako ko. Pagdating mo naman sa bakit nagkatang ako mo? Hindi po pag-aalin mo yung ating nararamdaman. Bigyan mo ako ng lakas. Kaya pagka, sumunod na tayo sa salita ng Diyos. Sabi mo siya katalik-sunod. Okay. And, plead the promises. Diba, ang plead yung parang humingi ka. Yung plead, nagpiplead ka. May hinihingi ka. Okay.
Ano yung hiningi mo? By which have been given to us exceedingly. Ano yung binigay sa atin? Great and precious. Grabe, binigay sa atin ang pangako ng Diyos. That through this you may be partakers of the divine nature. Makalangit na kalinganan, having escaped the corruption that is in the world through lust. May corruption sa mundo ito. May corruption. Amen? Lust. Oh, pinagkuwatan yan, yaman. Lust. Kaya ang tao ay hingin niya yung yaman para magawa niya yung lahat ang gusto niya gawin. Amen po? Pero ang Lord napakabuti po. Yung mga precious promises na Lord, pag sumunod ka sa Kanya, Panginoon, dapat ganun tayo Anak mo ako, Panginoon, di ako papayag. Di ako papayag talaga na operahan ako. Hindi. Kasi yun ang faith ko Amen, yun ang faith ko kayo. Kahit na minsan, hindi yung minsan talagang iba yung heart ko Inakapos na parang kandila. Wala kang laban dun. Ang oxygen mo galing sa Diyos. Amen po? Kahit nataling ka sa dinyaplo, kung pababa yung oxygen level mo, wala kang magagawa ron. Ang iihip lang nun, yung oxygen ng Diyos. Amen? At doon ako nakarelay. Nalala nyo, bago tayo mag-anniversary sa Lingayen, nakaupo ako, nawalan ako ng malay. Delikado yun. Amen? Delikado yun. Pero mo, nawalan ka ng malay. Nakaupo ka lang. May ano ka nun, may something. Kaya sabi ni Ichi, parang yung spiritual ko, ang layo na Parang ang daming naririnig kong naglalakad na maingay. Naranasan nyo na ba yun? Hindi pa. Paparanasan nyo ng Lord. Totoo po yun. At mararanasan po natin yan para may pagkita ng Lord sa iyo yung spirituality. Para hindi ko matatakot na harapin yun. Kasi yan ang natatakot ang tao, yung harapin ng ganyan. Harapin mo. Amen? Ilang bisis ko lang hinarap ang kapatayan. Isa Lord naman siya naman nagdudugtong And everybody say amen. 99 na ako Hindi na naman kayo maniwala. Pinalitan mo lang. Diba? Yung isang tupa, hinanap. Iniwan yung 99. Hindi ako. Gagamitin ako naman na matagal. Hallelujah. Tututungan ko yan. And everybody say amen. Alapakan natin ang Diyos. Kapag kayo magpapalatayan natin, let the promises, Lord. You are the greatest healer. You are my Yahweh. You are my Jehovah. You are my Adonai. You created the heaven and earth and you created me. My anatomy of my body. This is your temple. Gawin mo masigla, malusog. Gusto pa ito magtrabaho sa ubasan ng Diyos. We must believe the promises of God. Amen? Amen. Kahit na paano, pero 6 na ako, tinatulong pa nga nila, nagka-drive ako Ako Balikan, Manila. See? Why? It is not my own strength. My strength is coming from greater is He that is in me, and He that is in the world. You have the Spirit of God. You have the Word of God. And God is with you. And God is in you. Wala kang tatawa. Read the promises. Meron pa? Well, iyan of the flesh. So, feeling mo. Courts yung yan yan. So, feeling mo po yan. Kontrahin mo yan. Yung gawa ng naman. Watch and pray. Lest enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Tignan nyo pag nanalangin kayo, ang hirap. Pag hindi mo na maramdaman ng Lord, umawit ka. Pag wala sa isip mo, mag-pray ka, sabihin mo gusto mo sa Lord. Ganun na ginagawa. Salita na ako ng salita. Ano sa salita ko? The Word of God.
man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds. Ganun. In that way, it is the most shall abide on this. I-recite mo yung kanyang masalita. Psalms 23, dapat saurado mo yun. Lalakas ka. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He lead me beside the still waters. He restored my soul. He leadeth me in paths of righteousness for His name. Yet though I walk through the valley of the shadow of death, Panginoon, shadow lang yung pinagdadaanan ko, anino lang, hindi pa kamatayan. Anino lang yan, ng kamatayan. Pag hindi ka makakapasa, hindi na anino yun. Totoo na yun. May awit po yan eh. May awit po yan. Kaya nakakaroon ka ng lakas because Jesus Christ, because He lives. Siya ay buhay. Amen? May awit po yan. Yung last, yung because He lives, ang ganda ng awit. Minsan nga awitin natin yung quiet. Ha? God sent His Son. They call Him Jesus. He came to die. He came to love, heal and forgive. He live and die. Diba? Because He lives, I can face tomorrow. Because all fear is gone. Because I know He holds the future. And life is worth. Kaya mahalaga na yung buhay natin. And leading just because He lives. And then one day, ito kamatayan na. I'll cross the river. I'll fight final with war with pain. And then as death. So, ayan, tumatanda ka na eh. Gives way to victory. I see the light of glory and I know He lives. Because He lives. Grabe. Hindi ka nawawala ng pag-asa kasi buhay yung atin. Yan mo mga kapatid, yung future mo nasa kamay ng Diyos. Tarang shall we go? Sa hirap? Sa sakit? No. Hallelujah. Ibibigay ng Lord yung desire mo. Maging tapat ka lang sa Diyos. At ang Diyos ay tapat din sa iyo. Hallelujah. Ito, magpantay at manalangin para hindi ka palukan ng tukso. Ang Espiritu ng Diyos na nasa iyo ay willing. Itong laman na ito ay mahina. Kaya may platform tayo, thank you sa mga MMC. Lahat ng kalalakihan, pasok kayo tuwing Sabado, alas 8. Meron tayong prayer. Mga kalalakihan ako naglilip. Amen po, salamat. Sampo na rin kami, tinatay sa Messenger. Papunta tayo sa Zoom. Ang Zoom po kasi ng 150. May Zoom po ang church. Darating ang panahon para 24 hours na naman pang mag-prepare ang church. Hindi natin alam pag lumago. Praying without ceasing. Non-stop. Okay? Ano pa? Meron pa? Laging may answer yan. Kahit na tinugon ka o hindi ka tinugon, may tugon na ng Diyos yun. Yung, no? Hindi ka looban ng Diyos yan. Maghintay ka lang. Ako ang bahala sa'yo. Pag tinugon ka na, yes na. Yung iba, yes na. Nagpubulang-bulagan pa. Kasi hindi niya matanggap yung hinilig niya sa Lord na yun ang dumating. Amen po? Umiling ka ng sasakyan for weeks. Hindi binigay sa'yo ng Lord, ilang taon na. Bakit ibibigay sa'yo? Wala ka naman lisensya. Pag humingi ka sa Lord, mag-driving ka na. Para nakaupo ka. Ganun po.
Amen po? Ako pag humingi ako sa Diyos, wari, humingi ako ng magandang sasakyan, pag nakakita ko nun, grabe ah. Amen. Isang araw, makasakay ako ng ganyan. Ganun ako. Oh. Amen po? Ganun ako talagang magano. Itong church na to, isang araw, ang ganda nito. Ganun ako eh. Oh. Di ba tayo na lang ngayon dyan, pero pag isa, isa baba? Oh, malapit na. Anong malapit na? Malapit na kay Alice? Di po. Malapit na tayo, bababa. At dito, puno na. May mission house na tayo. Amen po? Problema, yung renta. Yung renta natin ngayon, 12,000 kaya pa. 3,000 per week, kaya eh. At kinuha ko lahat yun. Pag inisa-isa, 20,000 yung restaurant. Plus 10 yun, mga 40,000 yun. Tapos ito, 52. Kaya, lang kailangan kaya. Diba? Sana, 60 gusto nila, 60. Ako, hindi, lang kailangan. O kalooban ng Diyos, bibigay. Amen. Amen? At hindi tayo mapuputulan ng kuryente kasi sa nag-kuryente natin, tatabi na, aircon na. Siyempre, kailangan humayo tayo. Kunin natin si nanay, kunin natin si tatay, para malugod ang Diyos. Pag nalugod ang Diyos, may posible ba? Wala. Magiging negosyante kayo. May mga sasakyan na kayo. Ano tingnan hindi naman? Ha? Pinapangaralan natin, prayer. Ito siya yan. Ang 17 na po ito. Ano? Aware ba kayo yung pagtugon sa inyo ng Diyos? Malalim pa yung pananalangin ninyo. Mag-start na kayo. Amen? Mag-start na kayo, may schedule kayo. Appointment mo kayo. Kahit na 5 minutes lang sa una. Panginoon, hallelujah, praise the Lord. Sige, first, siyempre nakapura ka sa una eh. Kasi parating ka kagawin, yun na kagawian mo eh. Nakagawian mo yun eh. Amen po, wala kang appointment kasi kay Lord eh. Kaya may sa susunod 10 minutes na. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kahit wala kang ako ka ng Panginoon, hallelujah. Sa susunod 30 minutes na. Sa susunod, ilan ang oras sa manalangin dapat? Nasa Bible. Isang oras. Kaya mo ba panalangin na isang oras? Magsalita na isang oras, magdanaktak? Ganito po yan. Mag-worship ka muna. Kaya may pattern, or pattern or architecture. Yung acts. Alam niyo yung acts? Adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Kahit na tugon siya, hindi. Lord, salamat po sa bahay. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Kahit hindi ko pa kaya, Panginoon. Palagay ko, haligi pa lang, Panginoon. Komplituhin mo, Panginoon, sabi na ba na Lord? Ano ba komplito yan, bayo ka? Pero babaho ka sa basag ko, ako magbabayad sa iyo. Wala kang ginagawa eh! Paano kayo kukumpisin na Lord? Sabi na Lord, humayo ka eh. Sarili mo lang ang nakikita mo. Pag nananalangin ka, magiging broad yung spiritual mo. Amen? At ipapakita ng Diyos ang mga pagpapala na nagagaling sa Kanya. Kita niyo masaya ka. Amen? Kahit na magtalaga sa iyong sarili sa Kanya, tawagin mo siya agad. Hallelujah, may appointment ka talaga. Ay, matindi po ang panalangin. Yan ang sikreto para tayo po ay pagpalain.